Sa channel na ito ay mapapanood ninyo mga katropa ang mga hula ni Nostradamus na magaganap at naganap na. Ang hulang ito ay hindi lang basta-basta, ito talaga ay ang hulang nagmula pa sa Biblia na nababasa at binasa ni Nostradamus na iminumungkahi niya ngayon. At ang hulang ito ay noong pa ay agam-agam ng mga naunang panahon na naunang mga tao na nabuhay sa ating mundo, gaya ng aking lulang nawala na dito sa mundo, na ito ay agam-agam pa na mangyayari. Ang ganitong pangyayari simula noon hanggang ngayon ay agam-agam pa rin, at ang iba niya nangyari na at ang sinasabing hula ni Nostradamus na ito ay ang mga nangyayari ngayon. Panoorin nyo. Panoorin nyo ang mga kagimbal-gimbal na mga hula ni Nostradamus. Talaga naman nakakasabik. Panoorin. Si Nostradamus ay pinanganak sa Saint Remy de Provence, Southern France noong ika-14 ng Disyembre 1503. Isa siyang tanyag ng manggagamot, kabbalist at pharmacist sa France na kilala sa kanyang aklat na Les Prophéties. Ang unang edisyon ay nilathala noong 1555. Ang mga hula ni Nostradamus ay pinahayag sa mga taludtod na tinatawag na quatrains. Marami sa kanyang mga hula tulad ng The Rise to Power of Adolf Hitler at ang Second World War ay naging totoo. Sinulat ni Nostradamus ang 6,338 mga hula kung saan marami sa mga ito ang naganap na. Sakop ng kanyang mga hula ang panahon na umaabot sa taong 3797. Walang nakakaalam ng sikreto ng kanyang mga prediksyon. Ang mga Nostradamus quatrains ay patuloy na pinasisigla ang mundo. Bagaman isinulat ito halos 5 siglo na ang nakalilipas. Higit sa 70% ng kanyang mga hula ay naganap na, at ang ilan sa mga pinakakilakilabot na mga hula ay para sa taong 2021. Narito ang ilan sa mga hula ni Nostradamus para sa taong 2021. Ikawalo, mapapalapit ni Pope Francis ang mga tao sa simbahan. Hindi alintana kung gaano karaming taon, si Pope Francis ay mananatiling pinuno ng simbahang Katoliko. Iiwan ng Santo Papa ang isang mapagbiyaya at malalim na kahanga-hanga na pamana. Ang simbahan ay magiging isang lifeboat, ususin ng kaligtasan para sa maraming mga tao. Kailangan nating alagaan ang bawat isa, lalo ang pinakamahirap, pinakamahina, ang mga nagugutom, nauuhaw, mga estranghero, mga hubot-hubad, mga may sakit, at ang mga nasa bilangguan, sabi ni Pope Francis. Ikapito, brain chip implants sa mga Amerikanong sundalo. Ang mga sundalong Amerikano ay magiging isang uri ng mga cyborg, kahit man lang sa antas ng utak, para maisalba ang lahi ng tao. Ang chip na ito ay dapat magalok sa atin ng kinakailangang digital intelligence upang umunlad sa kabila ng mga limitasyon ng biological intelligence. Ito ay maaaring mga hulugan na isasama natin ang artipisyal na katalinuhan sa ating katawan at utak. Kumbaga, ang utak ng tao ay may limitasyon, at dahil sa chip na ito, madadagdagan ang kaalaman ng sino mang magkakaroon nito. Ika-6, lindol na sisira sa California. Ayon sa interpretasyon ng quatrain na isinulat ni Nostradamus, isang napakalakas na lindol ang sisira sa California sa taong 2021. Inihula ni Nostradamus na isang matinding lindol ang tatama sa New World, ang Western Land, at ang California ang luhikal na lugar kung saan maaaring mangyari ito. Ayon sa mga astrologo, Mercury in Sagittarius, Saturn fading. Ang sumusunod na petsa kung kailan ang mga planetang Mars at Saturn ay nasa posisyon na ito sa kalangitan sa Nobyembre 25 ng taong 2021. Ika-5, isang kometa ang tatama sa mundo.
Ang kaganapang ito ay magdudulot ng lindol at iba pang mga likas na kalamidad na nakapaloob sa Quatrain. In the sky, one sees fire and a long trail of sparks. Ang iba pang interpretasyon ng Quatrain na ito ay iginiit na tumutukoy ito sa asteroid na tatama sa daigdig. Kapag pumapasok ito sa atmosphere ng mundo, ang asteroid ay masusunog at lumilitaw sa kalangitan tulad ng apoy. Inihayag ng NASA na ang malaking asteroid ay malamang natatama sa mundo sa susunod na mga taon pagkatapos magpalabas ng alerto ang ahensya ng Amerika. Ang asteroid na tinatawag na 2009 KF1 ay may pagkakataon na tumama sa Earth sa ika-6 ng Mayo 2021. Ang NASA ay darating sa konklusyon na ito kasunod ng mga pagsusuri tungkol sa trajectory nito. Inaangkin ng NASA na ang asteroid na ito ay may kapangyarihang tumama sa Earth na may katumbas ng 230 kiloton na puwersa ng paputok na TNT. Ito ay nangangahulugang 15 beses na higit pa kaysa sa nuclear bomb na pinasabog ng mga Amerikano sa Hiroshima noong 1945. O yan mga gamol, pagkatapos ninyo panoorin ang mga kagimbal-gimbal na hula ni Nostradamus, paki-like and share at pindutin and subscribe and notification bell at welcome ka sa aking channel para lagi kang update. Gawin mo lang yan. Thank you.